Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan! Hatid sa inyo ng DOH Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan! Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 11 ng umaga sa DOH Bicol CHD Facebook page. Chikahang Pangkalusugan! Tara na mga kachika! Magandang araw, Bicolandia! Nakatuto kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. So, narito po ulit kami upang maghatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan, mga programa, at of course, ang ating serbisyong Salud Bicolnon na hatid po sa inyo ng ating DOH Bicol CHD. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Communications Management Unit sa ngalan ng aming Regional Director na si Dr. Rosa Maria B. Rempilio. And of course, makakasama niyo po kami tuwing Friday sa ating live stream sa DOH Bicol CHD. Ako po si Denise, ang inyong host for today's chikahan. So, kasama din po natin sa ating technical side sina Mr. Jomar Siciliano and Mr. Regner Almocuela Jr. Tayo rin ay kasalukuyang live po sa ating Facebook page. Kaya po, just leave a comment and like our live stream. So, tuwing Chikahang Pangkalusugan, ating binibigyang pansin ng mga napapanahong health events, diba? At ang ating health programs para sa kaalaman ng ating mga listeners. Kaya makinig, umantabay at ating alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng ating 8-point action agenda. So, this episode po today is a very special episode since alam naman po natin this sa ating work, family, and then maging sa ating community. So, marami pong nakasurround na discrimination tungkol sa ating HIV status. And that is why patuloy po ang ating pagpapalaganap ng mga iba't ibang programa, lalo na po sa kalusugan. So, ito po ay isa sa mga pangunahing kinakaharap na pasanin ng mga people living with HIV. Ang ganitong uri ng diskriminasyon ay isa sa mga nais nating wakasan ng kagawaran ng kalusugan. Kaya naman po sa nalalapit na paggunita ng ating World AIDS Day, ngayong December 1, 2025, ibabahagi po namin sa inyo ang mga tamang kaalaman at mahalagang hakbang tungo sa pagsulong ng patas or equal na pagtrato at wastong gamutan para sa ating mga persons living with HIV. That is why, para sa ating ika-18th, 18th episode na po tayo ng ating chikahan, makakasama po natin in this very special episode ang ating Regional Program Manager for HIV, AIDS, and STI Prevention and Control Program na mula sa Infectious Disease Cluster ng DOH Bicol CHD, si Mr. Sam Banico. Hello po, Sir Sam. Magandang araw, Denise. Ayan. And of course, sa lahat ng ating nakikinig. yes, Sir Sam, hindi lang po kayo ang makakasama natin for today's episode. Kaya po very, very special ang ating episode for today. Ay kasama din po natin ang isa nating well-known and well-distinguished na rin po na guest, na first time po sa ating episode na si Mr. Richard B. Hayag from our Gentleman Bicol. Yes, hello. Magandang araw po sa inyo lahat. Magandang Hello, umaga, sir. magandang hapon, magandang gabi sa inyo lahat. Lahat po very energetic po ni Sir Chad, So, Sir Chad, hello po. Ayan, thank you so much po for for accepting our invitation, and we're so happy na you are here kasi you can shed more light on our topic today, which is HIV awareness. Well, actually, dito isang karangalan din, maimbitahan tayo ng Department of Health, Bicol CHD, yes. para makapagbigay din tayo ng mga impormasyon sa ating komunidad. Yes. At least mawakasan natin or hindi mawakasan o duty natin maalis ng mga stigma at diskriminasyon
sa hanay ng mga kapatid natin people living with HIV. So ito isang magandang oportunidad na magpakapagbigay din ng boses sa komunidad. Yes, tama po kayo doon, sir. Very important po yung message natin na to raise awareness on this, hindi lang kasi siya health issue, nagiging social issue na rin siya, di ba? Kasi marami tayong, maraming naapektuhan na lives because of this. But we see it's something na can easily be treated, easily be managed, and it should be a part of our everyday lives na we should accept this, di ba, as a part of ourselves. Di ba tama, Sir Yes, Shad? tama po. Yes, and alam po yan ni Sir Sam because as a regional program coordinator, eto na, aanuhin na natin ang all about HIV. Ayan, and of course, this is a very informal discussion. Chikahan tayo po today. So, Sir Sam, you can also ask Sir Chad. We can ask the three of us. So, Sir Sam, for hindi kasi siya widely known si HIV, lalo na yung mga listeners natin today. Sari-sari yung listeners natin. Ano po ba yung HIV? Ayan. Yan ang magandang tanong, Denise. No? HIV. Ano ba ang HIV? Yes. Kasi kung minsan naririnig natin, palagi sinasabi AIDS or HIV AIDS, mga ganyan, HIV o AIDS. Yes. So again, the HIV, it is an acronym. It stands for Human Immunodeficiency Virus. So dun pa lang sa pangalan niya, virus siya, no, yung HIV. Yes. And sa tao lang to. No? Yes. So, and in-explain naman, yung immunodeficiency, kulang Yes, or yes. hindi na sapat yung ating immune system. So basically, yung HIV virus kasi, ginagawa niya is sinisira niya yung natural defense ng ating katawan. I see. So yung immune system natin, pag nasira yun, dumadami siya, tapos sinisira niya yun. So kapag Yes. nasira na yung immune system natin, prone na tayo sa iba't ibang sakit Yes, na pwede yes, nating yes. makuha. Kumbaga, defenseless na tayo. Yes. No? So, then kapag umina ng immune system, mas madali na tayong kapitan ng iba't ibang sakit. I So see. basically, when you say HIV, it could pertain to the HIV virus itself or pwedeng sabihin natin ang isang taong may HIV infection na siya. So, kumbaga, meron ng HIV virus sa kanyang katawan Okay. na dumadami or naninirahan. Yes, yes, So, yes, yes. that's what you mean by HIV. HIV. And that's a good explanation, Sir Sam, ano? And how is this transmitted? Paano po ba siya nakukuha? And ano yung mga symptoms? Yeah, Common so symptoms. maraming ways para makuha din ito. Pero kailangan nga medyo itama na natin Yes, Oo, Sir oo, Chad, correct. di ba? Marami tayong naririnig, di ba? Actually, marami ang Ah, kumakalat yes, din sir. ngayon sa ating mga social media. So, yung mga, ang daming nag-share, daming nagla-like, no? Una-una, akala nila ng HIV ay nakakahaba sa pamamagitan ng pagkain ng saging na tinusukan ng dugo na may Yes. HIV. Ay, Di ba? At ang daming nag-share nun. Isa pa din yung recent lang din, yung marami ang wag daw kakain ng isda kasi yung mga isda daw na nasa karagatan ay nakainom daw ng dugo na may HIV. So marami natakot noon. So ang daming nag-share. So ito yung mga maling informasyon. Yes. Nagbibigay ng mga maling informasyon na lalong nagpapadagdag sa stigma at diskriminasyon Yes. sa hanay ng mga PLHIV. No? Opo. Mga fake news na nagkukos ng alarm. Di ba? So again, tama ka, Sir Chad. Kaya nga, Yes. yung mga liquids lang naman po, na very high yung concentration ng I HIV see. virus will be the blood, no? Mga liquids galing sa ating reproductive organ. Amon, Like that, amon, I ating see. vaginal fluid, Ay, mga fluids. breast po. milk na galing sa nanay na Yes, may yung mga HIV. discharge. Yan. yung sa puwet. Alright. So ito lang yung mga Yes. apat na body fluids no na mas mataas ang konsentrasyon ng HIV para makapaghawa sa ibang katawan, makapag-transmit sa katawan. So ibig sabihin nito, yung kamod, yung ating Yes. pong blood, vaginal fluid, and yung breast milk na galing sa nanay na may HIV, ito lang yung apat na body fluids na may kapasidad na makahawa o makapag-transmit sa panibagong katawan. Okay. Other than that, wala na. Okay? Yung mga maling akala din ng community natin na ang laway, Yes, ang iwi, ang Oh, pawis, alright. di ba? Ang luha, Yes. nakakahawa. Kaya minsan marami din natatakot na gumamit ng CR. Di ba? Yeah. Di ba? Akala nila Oo, pag may yes. gumamit na isang person living with HIV ng
ng CR ng Yes, inodoro, yes. tapos may sumunod gumamit, mahawaan. So, hindi yes. totoo yun. It's not Eh, true. It's a myth. Yes. Kaya nire-relate nila Oh, okay. yun. Pero talagang mali yun. Yeah. So kaya nga, ang kwan natin, di ba, you could get HIV sa unprotected sex Yes. o pakikipagtalik ng walang proteksyon sa isang taong may HIV. HIV din. Alright. Pangalawa, yung paggamit ng karayom. Okay. Especially kung Needle. minsan sa medical, Yes. sa medical facilities natin, sa ating mga medical workers, or Yes. kung minsan, yung mga gumagamit ng droga na mga kapatid nagsishare. natin, people who use drug, who inject drugs. Yes. Mahawa yun kasi blood to blood talaga yun. Invasive Diba? kasi siya. So sabi namin kanina, high yung concentration ng HIV virus sa blood. So kapag siyempre natusok agad yun sa'yo, papasok sa bloodstream mo, Alright. yun, papasok na sa'yo, dadami na sila. Okay. Ngayon, and yung lastly, yung mula sa positibong nanay, papunta sa kanyang baby, no? Kasi nga, habang buntis or during nanganganak or habang siya napapasuso. Mother to child. Oo, sa mother to child. Okay. So, kaya nga, pero Denisa, yes po, ang dami sir. ng testimonials Oo. na yung nanay na buntis, nakita natin na na-screen natin for HIV Yes test po. at positive nga, pero napainom agad natin ng gamot, Ng gamot, during yes. or the earlier stage or kahit anong stage ng pregnancy. May malaki na yung chance na yung batang pinapanganak niya hindi na Mag-develop ng nahahawakan. Ang galing. So, Yes. landmark. At so, marami din, lalo na sa part namin sa organization. Yes namin. po, sir. We have our support group for people living with HIV. Yes po. So, binabuo ito na to 4 years ago. Kaya tawag namin to sir na Gentleman Bicol Plus. So, ito isang Yes. grupo na a safe space para doon sa mga Bicolano living with HIV. Okay. So, actually marami na kaming miyembro doon. No? Pero dahil nga meron tayong batas na RA 11166 of confidentiality, isa yun sa mga protektahan namin, lalong-lalo na yung mga kapatid natin na hindi pa ready to come out to Yes, disclose their yes, HIV status sa community. Marami kaming mga na-handle na mga pregnant woman living with HIV. Tapos nung nanganak sila, sir, ang healthy ni baby, hindi Ay, siya wow. nahawaan. Hindi siya affected. Pero kaya ang importante Yes. talaga, sir, na yung ating mga nanay na sa early pregnancy pa lang, dapat makapagpa-test na. No? Yes Although, po, yes po. ang testing kasi natin is voluntary. Yes. No? Pero it's really highly suggestive, no? Sinasuggest Yes, natin na para ito yung protection din ng isang nanay at Yes. doon sa kanya magiging baby. Kaya importante na talaga yung ating mga nanay ay makapagpa-test, nabuntis, no? Yes, yes. Makapagpa-test para maagapan. Yes. Para Early yung transmission, prevention. Yes. hindi maipapasa doon sa baby. Exactly po. Yes, that's very true po. Ano, kasi yung mga natin, modes of transmission, 'di ba, ang dami. And then minsan hindi natin alam. So very crucial po ito na malaman yung kung paano ba siya nakukuha. Saan ba siya nakukuha, Talaga. 'di ba? Kasi sir, hindi natin alam meron na pala napasa na pala sa atin and then we don't know na yun na pala yun. 'Di ba? Yun. So, speaking of this HIV screening, Sir Chad mentioned that it is voluntary, ano? Yes. So, you cannot force a person to have yourself screened, di ba? And that is I think that is both the detriment and both a beauty na rin siguro sa society natin kasi we are given the chance to advocate, 'di ba? And why are we advocating? Why are we raising the bar? Why are we demanding? Not actually demanding. Why are we encouraging, 'di ba, the public na ay magpa-HIV screening tayo? Why? Why all this? Kasi 'di ba, meron tayong tinatawag na AIDS. Hindi natin maiiwasan yung question na yun, what is AIDS, 'di ba? Sir Shad, Sir Sam. Ayan. So, yung AIDS naman, kanina nasabi na natin yung Yes, HIV. yes. No? So, yung AIDS, again, isa siyang acronym. No? It's an Alright. Acquired Immunodeficiency Syndrome. No? Yes. So, again, ito kumbaga, ito na yung pinakamalalang stage ng HIV infection. Okay, okay. So, kumbaga, may staging din kasi yan. And dito kasi, sobrang hina na ng katawan Yes, ng isang person okay. living with HIV na talagang lumalabas na yung mga symptoms ng mga infection Yes. na
na-acquire niya na. Dahil nga, mababa yung immune system. Oo. So, but again, Denise, and sa ating listeners po, and si Sir Chad, makakapag-assess Si Sir yan Chad. dahil marami nang natulungan. Later, ang dami kong tanong kay Sir. Yes. Gusto din ito i-clear natin sa Yes, comment. yes, yes. That not all people living with HIV ay may AIDS. Oh, Yes. No? yes. HIV Tama kayo, is sir. not Yes. equal to AIDS. And, Yes, and yes. not all will acquire or will get Yes. to the Correct, stage. exactly. Yes, yes. Pero kaya nga importante na yung ating mga PLHIV dapat makapag-hire ng kanilang treatment. Yes. Para hindi siya mag-proceed doon sa acquired immunodeficiency syndrome. Yes, yes, Yun lang yes. naman yung paraan eh. Kaya nga, yung mga kapatid natin na nadadiagnose na may HIV, importante dapat na agara makapag-start na kanilang treatment. Correct Yes. po, Kasi yes. That's marami very tayong, nice. Mga pasyente, mga bata pa. Yeah, And, oh. and kahit ako nun, Sir Chad, Opo. honestly, nung may mga unang na-meet din ako, mga taong living with HIV, na-shock ako kasi sabi ko, Look, they're young. They're young, they're And still that's young. true. That's good, they're di ba like po? us. They're like That's us good. na. Yes. Kasi po, nagkaroon po kasi tayo ng parang Stigma. stigma. Kasi noon po, Denise, no, sa ating mga listeners, kasi noon, palagi ng late stage nakikita nila bedridden na. Yes, yes, Oo, yes. may mga sakit. opportunist infections sa Yes. katawan. Kasi po noon, Oo. di ba, 90s, Oo. Ano pa yung gamot tayo natin eh. kulang pa. I see, oo. But ngayon po, free yung gamot natin. Very, Wow. very effective. Libre ang gamot. Yes, Weeks maganda pa po lang, yun. months pa lang, Yes. nakikita na yung effectiveness ng gamot na to. So yes. kaya nga po, dapat sa panahong ito, wala na dapat nakakapag-progress pa to AIDS kasi Oo. ang gamot po natin widely available. Oo, Yes. libre Nag- yun eh. Ang Libre. galing. yes. Nag-expand na tayo. Alam ng niyo, to tell you services. this, no? Yes I po, would like sir. to share my personal story. Oh, yes. Sure po, Um, Sir Chad. I am living with HIV for 10 years already. I was Oh. diagnosed 2015. Oh. But nung that time, nung na-diagnose ako, agad-agad, nagsikatan ako ng treatment. Okay. And what's good sa part ko kasi, early diagnose ako. Yes po. Nagkaroon ako ng unprotected sexual contact that time. Ah. So, alam ko na meron akong exposure that time kasi unprotected yun eh. Yes. So, I waited 3 months before I nag-decide na magpa-test. So, good thing kasi that time, medyo yung ating BRHMC na dating BRTTH, meron tayong treatment facility. Yes, So, yes. doon ako that time nagpa-test. So, napaka-early nung diagnosis ko kasi nga, 3 months after, 3 months ng unprotected sexual contact Yes, ko, nagpa-test po, agad po. ako. At nalaman Yes. ko kaagad yung HIV status Status ko. mo, yes. And right then, nag-decide ako agad na mag-stick for treatment. So, sa part ko kasi, yun ang maganda, yun yung sana gusto kong paabot sa mga newly diagnosed, magpatagalin yung kanilang treatment. Yes po. Just like me, no? 10 years living with Yes, HIV, yes. I'm still alive. No, in fact, sa pag-continue ko pag-inom ng antiretroviral treatment, Yes ng po, sir. antiretroviral drugs, Yes. I'm undetectable. Wow. No? So, ibig sabihin ng undetectable dahil continue pag-inom ko ng antiretroviral drugs, bumaba yung aking viral load, at dahil mababa yung aking viral load sa katawan, wala na akong chance pang makahawa sa ibang katawan. Ay, wow. So that's U equals U. U equals Kaya U, napaka-importante talaga ng mga kapatid natin living with HIV, after knowing their status, seek for treatment agad. Tama po. Para Seek hindi for ka treatment. umantong doon sa sinasabi natin AIDS. Yes, Diba? yes, yes. Kaya nga, HIV is not equals to AIDS, Yes. but it should be treated Yes. agad-agad. Yes. At the earliest time Yes. possible. Actually, sir, maganda yung nabanggit mo eh kasi I saw your shirt. Yes. Your shirt is saying right now, di ba? Kung So, nakikita po sa undetectable camera. equals to untransmittable. Yes, U equals U. Yes. Hashtag undetectable equals untransmissible. Ang ganda po ng message ni Sir Chad. And thank you so much, Sir Chad, for sharing your story. Ano? Kasi marami po, I'm sure maraming nanonood dito na talagang may mga inhibitions, di ba? Yes, maaari. Di ba? Mga May hesitations. nakikinig sa atin na na-diagnose ka na po sa ngayon. Yes. Sana makapagbigay Sana yung... makakatulong po That's ito, what sir. that's why I decided, no? Actually, for 10 years living with HIV. Yes. Last year lang ako nag-disclose ang aking status sa family. Oh, I see po. Kasi that time, it takes me, 8 years bago mag-decide to come out. Yes, yes. Kasi that time, alam mo,
nung binuo ko din, 2015 din, nung na-diagnose ako, Yes. yan din yung 2015 na nag-start ako buuin yung organization natin. Wow! Kasi nga, lagi tinikwento ko to sa community na nung nalaman ko yung aking status, nag-isip ako na dapat may gawin ako. Yes. Hindi lang dapat sarilihin ko lang, yung ginawa ko sa sarili ko Yes, na maging yes. okay ako. Yes. So I decided na buuin din yung organization na to. So, kaya nga ngayong taon na to, Yes. 10 years na ko, yung organization ko, 10 years na rin. Sa Ay, Gentleman wow! Bicol. So, nung nag-7th year ng organization namin, nag-isip naman ako na mukhang nawawala ng boses yung ating mga kapatid ng people Yes. living with HIV. Yes po. No? Although in reality, walang boss ako ngayon kasi namabakas ako. Hindi naman agad. No? So, Yes po. yun, isa rin sa ginawa ko din, buuin yung support group for people living with HIV ng mga Bicolanos. Para kahit sila, nagkakaroon sila ng safe space sa kanila. Yes. No? Na para ipaabot, yung mga gusto nilang sabihin, maging komportable sila. Yeah. Kaya nga nag-disclose ako kasi gusto ko din pakita sa community na living with HIV doesn't mean a death sentence. Yes. Ibig sabihin, mamamatay ka na pag Yes, HIV ka. yes, yes, No? yes. It's not the end Diba? of the world. Yes. May iba kami pinagdadaanan Yes. ng mga people living with HIV. Yes. But one thing for sure, ang isa ko masasabi lang, as long as nagtitreat ka, nagtitake ka ng antiretroviral drug, Yes. you will live longer, happier, without opportunistic infection, you could do whatever you Yes. want. No, yung mga pagharap mo sa buhay, pwede mong gawin. Yes. No? Yes. Just like us, kami mga people living with HIV, is same as na nakikita natin Everyone sa community. else. Yes. Diba? Yes. Walang pagkakaiba kami dun sa Wala. mga... Yes. Sabi ko nga dun sa mga lolo-lola natin, tatay, Yes. nanay, na nagtitake ka nilang maintenance sa gamot. Yes po. Hypertension, diabetic, di ba? Everyday may ininom sila. Kami din It's mga just the living same. with HIV. Yes. Ganun din kami. Diba? Everyday, parang hindi ng vitamins namin. Yes, yes. So lang pagkakaiba. Yeah, tama kayo, sir. Oo. It's like, ano rin routine na siyang Yes. ginagawa dapat eh. It's maintenance. Ano na siya, dapat ginagawa na siyang social norm. I think, di ba? Di ba, Sir Sam? Yung pang kasi din, Sige. balikan natin. Ang ganda kasi nung kwento ni Sir. Yung na ano, kung bakit maintenance po. Yeah. And lifetime pa rin po yung gamot natin. Kasi currently, wala pa talaga tayong cure na lunas Okay. na talagang Yes, yes. maalis talaga totally yung virus. So, yung kaninang sinasabi ni Sir Chad na undetectable, Yes. yung ginagawa kasi ng ating gamot, di ba, si virus, madami yan. Yes. Kaya nga kanina na-mention niya, kung 3 months pa lang siya, then saka siya nagpa-treat, maaari yung virus, depende sa katawan din, and depende sa dami ng virus na, Yes. na pumasok sa katawan mo, mag-multiply yun. So, I see. this could reach, kumbaga yung bilang ng virus sa katawan mo, this could reach Yes. hundreds lang, thousands, or even millions. Ah. So, ganun kadami na pwedeng Yung millions. viral load. Millions yung viral load mo. Okay. Ngayon, yung kagandahan ng gamot natin, sinusuppress niya. Binabawasan niya yung virus na Yung yun. level ng Yung viral level. load. Kumbaga, Yes. nakikipaglaban siya Nakikipaglaban siya. everyday. Yes. Nakikipaglaban siya everyday. That is why you need also to keep drinking your Drinking. medicines to keep the virus suppressed. Kumbaga, Yes. diyan ka lang. Hanggang diyan ka lang. Hindi ka pwedeng Ma-maintain dumami yung pa. level na mababa lang. Yes. Ayun. So, ang kagandahan kasi nun, pag gano'n napapababa, actually, Yes. ang kagandahan sa katawan na binigay sa atin ng ating Diyos, adjust, bumabalik yung immune system natin Yes. na sinira ni HIV. Kumbaga, na-rejuvenate. Yes. Diba? Na-refresh. Ang ganda. So kaya, kung makikita mo sa mga taong umiinom ng gamot na may yes HIV, po. they're normal people. Yes. They Oo look naman. like just you and me. Yes, Kasi nga, yes. hindi mo siya makikita, walang landmark. Balikan pala natin yung Okay, sintomas. balikan po natin. Kasi Yung sa symptoms, mga yes. kaibigan, mga kapatid, wala pong landmark na symptoms na kapag sinabi mong ganitong sintomas, HIV Ay, sige, yan. agad. Alright. There's no Wala. physical Kaya symptoms. marami ang Okay. nandaan sa community natin na nababahala. Usually mga cases kami na biglang contact sa amin, gusto ko magpa-test. Yes. Sa total naman, ano po yung reason na gusto natin magpa-test? So, pwede po ba namin malaman? At sasabihin, kasi po meron po akong tagihawat, 1 week na po ito hindi nawawala. So dito, yung Yeah. tagihawat na yun, it's Oo. already HIV. Oh my gosh. Kasi po, medyo may tinubuan po ako ng mga pantal-pantal. So, akala nila, yun na. Kasi nga, yung community natin, nasanay sa Google. Yes. Minsan nga, all the information from Yes. online ay Yes, totoo. yes. Not Diba? all. Sir Chad, Yes, din tama kasi, po yun. hindi po lahat ng tao makakapag-experience ng ganitong set of symptoms. Na kapag ganito,
Yun na yun. Ito mga symptoms, Alright. you check all the boxes, HIV na to. Oo. No, kasi sabi ko nga kanina, yung HIV virus, di ba, pinapabagsak niya yung defense ng katawan natin. Ngayon, pwedeng, ang mangyari sa'yo, depende sa infection na dumapo din sa'yo, na opportunity infection. Halimbawa, umuubo ka lagi. Yes. Hindi mawala-wala yung ubo mo. Nagpa-check up ka sa doktor, Oo. nilistahan ka na ng kahit anong antibiotics. Yes, Hindi oo. pa rin bumabalik. Hindi pa rin, oo. May lagnat Yes, ka, may Other symptoms, diba? kumakan ka na. Oo. Ang pwedeng kasi unang lumalabas, yun na yung, kumbaga, kung pwede, TB, let's say TB. Yes. Kasi TB dinis ay yung common opportunistic Yes, infection. infection. So, pwedeng ang unang nakikita sa'yo, yung sintomas ng sa TB. Oo. Alright. Pero may deeper kwan pala yan, may deeper cause. Yun na yung Yes, HIV. Kaya yes. kung minsan, inom ka ng inom ng gamot. Gamot, hindi gumagaling. Mukhang hindi gumagaling kasi may Oo. kasi yung immune system mo, mahina na. Pinipigilan siya ni HIV. Oo. si HIV I talagang get it. Yes. laban yes. ng laban, Yes. replicate, dami ng dami, palaging humihina yung katawan mo. So, hindi talaga siya Yes. nakaka-recover. Hindi niya nalalabanan naturally yung ibang mga infection. Okay. Pero again hindi naman lahat I ng may understand. HIV ay may TB. Yes, Yes, hindi. yes, yes, Maaari yes. si TB, isa lang itong opportunistic infection. Yes, no? yes, yes. Madami siya. Oo. TB, Pneumonia. Oh my gosh. cancer. Yes. Eh, di ba bang mga, I yung didn't marami yung know. mga I skin didn't know this infections. po. I knew na meron palang term pala no na opportunistic infection. So you mean to say, para sa sa layman's term, si HIV, kapag napabayaan po natin, hindi tayo nagpa-screen, hindi tayo nagpa-screen, napabayaan natin, maaaring pumasok yung iba't ibang infection, sakit sa katawan. Kahit anong sakit. Kaya nga siya Yes. opportunistic. Yun. Opportunista itong mga Yes. bacteria, viruses na ito. So, Yes. opportunity, mahina yung May system opportunity. niya. Ayun, yan. Wala Maganda. yata makakapasok dyan. Yes, tama. Tama po yung explanation. Ngayon, doon Maganda kasi yun. sa kadalasan, pag gano'n na yung stage, bawa, talagang madami na yun, milyon na kumbaga yung virus sa katawan mo. Yes. So, kaya nga, nahihirapan na din siyang Wala ka ng panlaban eh. Pero nga, pag uminom ka ng Yes, gamot, yes. Oo. Balikan natin yung gamot, sir. yung iba, di ba, nakikita natin sa ating mga pasyente, Oo. Denise, yung Yeah. iba, Bumabalik yung dating katawan yung nila. iba, Ano sila. pinasok, naka-wheelchair, Oo. yung iba Yeah. nakahiga na, pero lumabas ng treatment natin after ilang Ang galing. weeks, nakakatayo na. So, sana, Sana ibahin mo talaga. natin, Sana tuloy-tuloy ibahin na na, natin ang yes. pagtingin natin dito Ibahin sa na natin ang HIV mindset na, natin. Yun, Yes. yung mga kumakalat na balik. Imagine, huwag kang kakain ng isda. Grabe namang fake At news ang dami po nag-share yun. nun Oo, nag-trending ba siya? Oo. Oh Ang my hirap gosh. ang hirap Yes. magdepensa sa social media kasi minsan bila thousands, di ba? Yes. Isa-isa ba to? Reply mo. Oo, tapos reply sinishare pa yung Para mga lang. post. Yes. O minsan ang ginagawa ko na lang, I make my own post na Ay, nakapublic maganda para yan, sir. pang-control Yes. lang doon, para Yes. isa lang Yes. natin. Advocacy post, Oo. di ba? IEC material, which we are also doing sa CHD. Maganda yun, sir, kasi kina-combat natin yung misinformation and yung mga fake news. And then yung maganda po talaga yung mga messages na shinare ninyo, lalo na yung about sa if I am living with HIV, it does not automatically mean I am living with AIDS. Yes. Diba? Kasi HIV is not equal to AIDS. No, At no, hindi no. to equal to death. Yes, Hindi pa kamatay. yes. Marami And- nang naligtas. Yes, Marami and- nang patuloy na Tama, tama, Sir Sam. And maganda yung message natin, ulitin natin yung message natin na the only way to know our HIV status is through screening. Yes, or Diba? get tested. Yes. Kasi yun ang paraan. Get Ngayon, tested. Sir Chan, ano yung mga bagong Yan. Sige, kuha sir. natin ngayon sa di ba yung Sa ating testing. sa ating Oo, program? yes. Alam mo, ang Tell us- kagandahan dito sa present natin, present generation natin ngayon. Napaka-accessible na ng testing natin. Yes, that's so true. No? Dati nun, pili lang yung mga pupuntahan Yeah, natin for you to oo. get tested. Ngayon, ang dami ng mga testing facilities, ang dami ng Yes. community-based organization, Yes. NGOs, conducting free voluntary HIV testing. Isa sa mga example dito sa Yes, Bicol region, no? We have our Sustain Health Initiative of the Yes, Philippines. opo, yes. Meron tayong mga field staff na nag-ikot to do
HIV screening. Yes, Meron yes. din tayong gayon Albay LGBT. They have this Champion Yes. Community Yes. Center in Legazpi. Oh, wow. Na wherein may option na yung mga nasa Tagaligaspenyo at even Yes. near municipalities na if they're not comfortable to go to other facilities, Yes. may option sila. Go to Oh, gayon. wow. More Diba? accessible yun. Yeah. Oo. Yes, So ang both galing. public and Oo. private, Yes, meron na public tayo. and private, yeah. Then we have also Gentleman Beacon. Sa Of Gentleman course, Beacon naman, we yes. have in Daraga, yung tinatawag nating Balay Ibalon Halfway House, Oh. wherein doon pwede sila pumunta to seek counseling, testing, no? Yes. And at the same time, yung sa iba sa Daraga natin, Yes. halfway shelter siya. Ito'y tahanan ng mga living with HIV na mga galing pa sa mga malalayong lugar, mga isla. Ay, like wow. dating mga Yes sa po. Morapo, Masbate, Catanduanes. Yeah. Usually, may mga iba pa kasi, mga kapatid natin na PLHIV na hindi pa ganun kakomportable to seek treatment doon sa mismong probinsya nila. And we yes. respect that. Yes, Kung yes. saan sila komportable, di doon sila. So, may mga iilan pa rin na bumabiyahe going to Legazpi. Wow. So, minsan, ang problema nila, to seek treatment Yes no, sa po, opo. PRHMC, sa Besh Hub. Minsan, problema nila, pamasahe nga, problema na pamasahe Yes nila. po, Pag yes iba po. naman yung titira nila, pag-hotel pa sila, gagastos pa sila. kasi Oo, naabutan ng totoo So, gabi. isa yun. yun sa Yeah. pwede natin nagawa natin sa organization, Yes. yung ino-offer natin na temporary halfway shelter. Kung saan, libre Ang yung galing. tulugan nila, may mga pagkain, pwede silang Yes. magluto, Yes. no? May mga kitchenwares. Wow. So, it's a Ang safe space galing. for Yes PLHIV. po. And that's in Daraga po. Yes po. Wow. Then we have another one, the Balay Cáceres in Naga City. Ay, wow. Ng Gentleman Kamsur. Beacon. Ito naman isa ulit Yeah. na Champion Community Center na nag-offer din ng testing, ng counseling. yeah. At ang maganda pa dito, we have our self-testing kit. Yes. Wow. Ito yung pinakabago sa Bicol Region. Yes, yes, yes. Actually nga, huli-huli na tayo sa no? Nauna na sila yung mga NCR nauna na. Pero was good. Pero, Yeah. pero yung maganda dito, kasi Pero ngayon, meron na tayo. Yes. Yes, Self-testing yes, kit na kung saan. Ito naman yung mga nasa community natin na hindi ganun kakomportable, meron pang takot to go to the facilities or Yes, even yes. NGOs, CBOs, for them to get tested. Yes po. Isa sa option nila, pwede sila mag-test ng sarili nila kung saan nila gustong lugar na mas komportable sila. So what they will do, they go to our center, Yes. we'll do the pre and post-test counseling, no? Oh. Meron tayong dalawa na assisted testing na kung saan, kung takot ka, Yes po. i-assist ka namin na mag-test sa sarili mo. Wow. No? Yun ang Yes, ginagawa namin. yes, yes. Meron namang iba na yung usually the regular na nagpapatest sa center namin, Yes, yes. binibigyan namin ng self-testing kit. Oh. We do the pre and post counseling bago Yes. namin ibigay Yes. yung self-testing kit para malinaw sa kanya eh. Mm. What will you do after knowing your status? Yes, yes. Whatever will be the result, anong gagawin mo? Yes, So yes. dapat may explain namin yun sa kanya. Yes. Ang galing. Para, bit yung self-testing kit, Yeah. umuwi siya sa bahay nila, Yes. di ba kahit sa kwarto niya, mag-test Yes, sa oo sarili nga, niya, ang galing. makakapag-test siya. Opo. Ang advantage nun, malalang, alam niya na yung status Oo, niya. yes, Diba? yes. Ang So maganda galing. yung ganitong ginagawa natin ngayon. And of course, then sa tulong din ng DOH Bicol CHD. Yeah. No? Kaya meron tayong self-testing kits. Yes. So Ang yung galing. yung dati kasi Galing Denise, siya. di po ba po? It's either punta ka Yeah. ng laboratory or punta ka ng health center. Yun yung or dati. punta ka ng hospital. Oo. Oo. Pero ito, dinagdag natin itong self-test. Kasi nga, naisip natin, yun nga, 8 to 5 palagi yung Yes, yes, service. yes. Oo. Yeah. Paano naman Siya yung 24 nagtatrabaho? Paano Oo. naman yung school na after 5 p.m. lang may bakante? Pagpunta Yes, nila yes, nang yes. doon, Sarado na. sarado na. Yes. Tapos Or SR. masyado ng gabi. Yeah, oo nga, So, no? again, itong self-test kit, inopen natin ito para talagang may magkaroon ng access Yeah. ang lahat. No? Yes. So again, kung ikaw man po ay maaaring nahihiya pa Yes, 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 yes. kasi may kakilala ka, magpapatest, Mm-mm. or feel mo lang hindi ka safe or hindi Oo. secure, then you Yes, could yes. avail po of our self-test na kayo Yes. mismo yung mag-test. And Kasi of nga, course, there's a guide how to Yeah, do it. yes, yes, of course naman. Yung counseling. Yeah. Maganda yun. kasi ang Yes. pan naman namin dito is you must know your status. Yeah, yeah, yeah. Especially yes, yes. If high risk activities mo or again nakikita mo sa sarili mo that you want to
to know. Kasi, Yes. then, Yes, please. you have to know. Yeah, Yeah. you have to know. Actually, It's a i-share necessity, ko lang eh. din, no? Yes Ito, po. Na nabanggit ni Sir Sam yung mga nagtatrabaho, no? Walang yes po. time na makapagpa-test, Yes kahit po, nga nasa yes. trabaho. Meron din mga initiative yung ating mga CBOs na Yes. ginagawa. We call it the sundown screening. Wow! So usually, nagsaset up sila ng mga booth sa mga designated places, no, in Sorsogon, I Naga see. City, Legazpi City, Oo. no, para mabigyan ng pagkakataon yung mga working boys and girls natin, no, na Yeah. makapagpa-test after office hour. So ang tawag natin doon, sundown screening, nag-start siya around 5:30 to 9 in the evening. Oh, wow. So depende yan sa lugar. Kasi nag-a-announce na lang Public yung mga place, so. Yeah. public places, like for Ang example ganda sa nun. park, Yeah. sa mga bars, Yeah, yan. yeah. Para sa mga 8 to 5, di ba? Yes, oo. Ang galing, ang galing. Sa ang public space. accessible. Again, we want to destigmatize HIV Tama testing. po, yes, no? that's Na so. parang, magpapa-test ako, parang, Yes. saan ka pupunta? Yeah. Magpapa-blood chem or Oo, magpapa-CBC. yeah, parang ganun lang, di ba? Oo. Papa-flu vax, yan, ganyan. Parang Oo. ganun lang siya, di So, ba? kaya nga doon dapat i-normalize natin Yes, yung testing yes, na hindi yes. na dapat to katakutan or ma-stigmatize na. Kasi minsan yung problema sa community natin din. No? Yes po. Pag sir. nakita ng isang tao na pumasok sa testing facility, karamihan niya nag-iisipin, ay, baka may HIV siya. Yeah. And yeah. take note, hindi lahat ng papatest ay may HIV. Yes. Yes, May yes. mga reason, di ba? Yeah. Kung magpapatest ka dahil gusto mo malaman ang iyong HIV status. Yes, yes, Di ba? yes. Para sa kalusugan mo. Yes, yes. So minsan gano'n, sana alisin na natin yung gano'n. No? Na Yes, i-normalize yes. natin yung testing. Yes. And I'm so happy and so proud kasi meron tayong mga healthcare workers na hindi lang healthcare workers eh. They're advocates too. Advocates, Kasi volunteers, students. volunteers, advocates, whatever you call them. Bottom line is pinaparamdam nila sa atin na we belong. Kasi sila actually dapat yung unang-unang magparamdam sa atin, sa client natin na, it's okay na you're here, you feel this way, dapat comfortable pa rin sila, di ba, magpa-test. Maganda Ma-add ko po lang yun. din. Yes, Ito, gusto yes, ko, yes, ito, yes. para sa akin, napakalaking achievement to sa Bicol Region. no? Oh, yeah. Na ginawa ng ating Department of Health, Yes. Bicol CHD. Yes. Imagine dati, nung panahon ko naman I was diagnosed, 2015, isa lang ang treatment facility noon, which is dating DRTPH, Yes, yes, na kayo yes. DRHMC. Yeah. We call them BESH. Oh. No? And you know what, etong taon na to, nag-start last year kasi, no? Na paunti-unti, 2023. lahat po ng probinsya ng Bicol ngayon meron ng Yes. treatment facilities. Ay, wow. Kaya very accessible na yung testing, yung pag-dahil ng treatment. Yeah, treatment, yes. No, like imagine nung dating panahon ko 2015, Yes po. yung struggle ng mga kapatid nating living with HIV, Lahat. they have to travel. Masbate. Galing ng Camp Norte, bata pumunta ng Grabe. Legazpi. Camp Norte. Kaya Diba? yung Mas iba bakit parang ako ayaw, doon? no? Eh ngayon mas accessible Yes, na. oo, yun ang kaganda. Talagang, doon sa isa nga, di ba, meron kaming support group, naku, napakalaking tulong, no? Yes. At talagang puring-purin yung ganitong inisyatibo na Yes, lahat tama ng po. probinsya ay meron na dahil hindi na sila nahihirapan ngayon Tama na kayo, mag-travel sir. pa to get their, To get the services they need. drugs, so their The antiretroviral testing, treatment. yes. Ang ganda po nun. Yes, Sir Sam. Yun, yung talagang naging initiative natin na talagang lagyan lahat. Kasi yun yung tall order natin. Bago pa man si Secretary Ted ay nagsabi na i-prioritize ang HIV. Pero talagang nilagyan na natin lahat. Kaya nga po din po, dapat wala na din po talagang rason na meron tayong nalalaman Yes. minsan nababalitaan na may namamatay. Yes. Kasi sayang, no? Meron tayong gamot na napaka-effective, libre. A lot of people living pero Yes. buhay na buhay dahil lang sa gamot. Yes. So, again, sa ating mga kababayan, no? So siguro meron kayong kakilala or nalalaman na HIV positive. Dalhin po natin agad Tama, sa tama, lahat ng tama ating po. treatment hub. I-announce na po natin, meron tayo sa Camarines Alright, Norte Provincial Hospital. Yes, Meron sir. tayo At saan pa? so, let's start from the north. Alright, Pababa alright, tayo. Sa taas natin, Cam Okay. Norte Provincial Hospital. Yes. Baba ka ng konti sa Kabusaw, Bicol Region General Hospital and BRG. Geriatric Medical Center. O Yes. yung dating Bicol Sanitarium. No? Alright. Baba ka pa ng konti, Bicol Medical Center. BMC, No, yes. Ngayon, andito ka na sa Kwan. Punta ka po na ng Albay. Sige. Albay, Bicol Regional Hospital and BRH, Medical Center, yes. dating BRTTH. Yes, Ngayon, yes, yes. Pipili ka, punta ka ng Isla, sige. Meron ka din sa Eastern Bicol Medical Center sa Catanduanes. Oh, yeah. Gusto mo ba EBMC. isang isla, punta ka din ng Masbate. Meron tayo doon, Ang galing. Masbate Provincial Hospital, and yung private natin na clinic,
Family Planning Organization of the Philippines, Masbate Chapter. Ngayon, paalis ka na ng Bicol, you are now living in the island of Luzon. So, Sorsogon, meron tayong Sorsogon Provincial Hospital. So, dun po, no, mga kababayan, kung meron tayong kakilala, no, siguro, nililihim natin. Kasi yun nga, nahihiya kayo na malalaman na yung kapatid ninyo or yung kakilala ninyo or kayo mismo may HIV infection. Dali na po natin agad sa ating gamutan. Libre, handang-handa yung ating team doon na umalaga sa inyo. Kasi po, diba, habang hindi ka nagpapagamot at merong HIV infection sa katawan, dadami at dadami sila. Hanggang, kuminsan kasi, kaya nagkakaroon ng deaths. Kasi, nalalaman late na. And kuminsan, yung infection, kapag tumama yung infection, malala na. Wala nang depensa yung katawan mo eh. At yan din yung reason kung bakit hindi mo alam na ikaw pala infected na ng virus. Tapos continue pa rin yung mga risky behaviors. So, nag-contribute ka pa rin ng infection na para dumami yung ating mga living with HIV. Yung spread ng infection. Napapasa mo sa iba. And also, maganda po yung points natin. And also, maganda rin po talagang i-consider na, I think, kaya lumalaki yung, hindi man lumalaki, I think kaya may stigma pa din sa HIV is because majority of the people think na, wala naman silang pakialam sa HIV because nakukuha lang naman to sa ganitong fake news, ganyan, etc. Di ba yung nabanggit ni Sir Chad kanina? Kasi, ako wala naman ako. Alam kong wala naman ako kasi hindi naman ako nag-engage sa risky behavior. Hindi naman ako sa CR, di ba? Which is totally wrong, I think. Kasi yung mga nabanggit ni Sir Sam, nabanggit ni Sir Chad, anyone can be living with HIV, right? Diba? Anyone. We don't know. Ako, my friends, diba? So, bottom line is, we have to get tested. Ako talaga passionate din ako sa ganyan. We have to get tested. Every one of us has to get tested, no matter the circumstance. Kasi, importante to, sir, diba? This is life-threatening. Diba? But also preventable. But also very, very preventable. Preventable, manageable. Manageable, yes. At nagpapaganda. Nagpapafresh. Papafresh sa atin. If you could observe, itong mga living with HIV natin, continue kanilang treatment, kanilang antiretroviral. Tingnan mo sila, sa unang tingin, hindi mo mahalata na sila ay living with HIV. Some of them, ako fresh, di ba? Ang ganda pa rin, ang ganda pa rin. Parang tayo. Correct. Yeah. And please take note, kasi din, napag-usapan natin yung HIV, no? Ito gusto ko din ipaabot sa community natin. Ang HIV, hindi siya nagdi-discriminate. Kahit sino maaari magkaroon ng HIV. Nagdidepende ito on your behavior. Diba? So, kaya nga, di ba, ang HIV hindi nagdi-discriminate, tao ang nagdi-discriminate. Tama po kayo, hindi yung virus. Dahil wala siyang pinipili sa community. Tamang po yun, sir. I hope mag-stick yung message na yun sa ating audience. And ang dami pa po natin actually gustong itanong kay Sir Chad and kay Sir Sam. But before that, magbabalik po tayo sa Chikahang Pangkalusugan for our Myth and Facts segment. Kababayan, ang HIV ay atin ding pag-aralan. Makipag-ugnayan sa healthcare worker para sa tamang impormasyon. Magpatingin at kunin ang libreng screening para mabantayan ang kalusugan at masunod ang tamang gamutan. Ang DOH ay nagbibigay ng libreng ARV o antiretroviral medicine sa buong Pilipinas. Wala nang dapat mamatay dahil sa HIV. Kaya nating kamtan ito. Isa po itong paalala mula sa DOH dahil bawat buhay mahalaga. Mga kababayan, ang HIV ay atin ding pag-aralan. Makipag-ugnayan sa healthcare worker para sa tamang impormasyon. Magpatingin at kunin ang libreng screening para mabantayan ang kalusugan at masunod ang tamang gamutan. Ang DOH ay nagbibigay ng libreng ARV o antiretroviral medicine sa buong Pilipinas. Wala nang dapat mamatay dahil sa HIV. Kaya nating kamtan ito. Isa po itong paalala mula sa DOH dahil bawat buhay mahalaga. At
At nagbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Siyempre, kasama pa rin po natin si Sir Sam and si Sir Chad para sagutin ang ating myth or fact. Ayan, so sasagutin lang po natin kung myth, it means hindi po siya makatotohanan, or fact, syempre, if it is true, diba? So, madali lang naman po yung mga ating statements na nakalap. So, starting with, ang sabi daw po dito, Sir Sam and Sir Chad, wala daw pong lunas ang HIV. Is it a myth or a fact? Fact. Ayan. Of course, wala po tayong cure, but a very big but. Walang cure pero may epektibong gamot na Yes, tama po kayo. nakakapag-palengthen, nakakapagpadagdag ng buhay. At namumuhay. Again, Let's noon go daw, back, noong diba? 90s, yung gamot sa HIV, ang lalaki. Marami. Oo, Oh, talaga? Ang lalaki, parang mga Tablets? 5 barya, gano'n. Na unang Tablet? diagnose, oo. At hindi lang yung isa. Hindi lang yun isa, madami. Madaming Iba't combination ng mga iba-ibang tableta yun. Ay, really? Iba't ibang side Per effect day din. po yung iniinom? Yes. Pero what's good now, isang tableta lang. Yeah, ang ganda. Ngayon, isang tablet na lang. Yung technological advancement na. Dati ang tawag namin Ano, yun, isa sir, na 3-in-1. Parang kape. Ay, Isang wow. tableta, yung tatlong component Yeah. ng gamot na doon na. Oh. So, kaya isang tableta na lang iniinom. Unlike before, Okay. isang tamakmak na tableta ang iniinom nila everyday. Alright. Kung mas easy na siya kasi package na siya. Yeah. 'Di ba? Sa isang So sa Yeah. araw-araw na Ang gamutan, galing. napapababa natin yung level ng virus. Yes, Ibig sabihin, yes. malusog, normal Yeah. ang pamumuhay at hindi na Yes. naipapasa pa Yeah. yung virus Yes, sa yes, iba. yes. So again, just like, pag Mm, may yes. hypertension ka, di mag-medicine ka. Kasi Yes. may HIV, naman. Yes. It's just as simple and 'di ba? Hindi Diba? nag-end Hindi nag-end. yung life when you're diagnosed with HIV. Yes, tama po. Medyo tama. iba lang, pero again, I'm very thankful for Yes po. our partners or Yes. CPOs, especially Gentlemen, one of them, na Yes. nagbibigay ng inspiration. Kaya nga dito, Totoo Denise, po. I'm very happy kasi all hands are on deck. Yeah. The public side, Yes, yes, the Sir private Sam. sector side, and even our community Yes. organizations just to help. Kaya nga, Yes. again, sa ating mga nakikinig po, no, if you know someone or if you are that someone, it's never too late. Yes, yes, yes. Go to our clinics and Get tested. Tama, tama Pag po. nalaman mo yung status, Immediately. then seek for treatment agad. Yes, Diba? immediately. Pag ito naman yung nang-reactive, then behavioral change tayo. If you're the Yes. person who dati nagpa-practice ka ng unprotected sexual activities, Yes, that's the yes. time na baguhin na natin. Tama. Nagamit na tayo ng condom plus, meron Yes. tayo tinatawag ng combination prevention. Oh. Condom plus PrEP, then get tested, that's combination prevention. Oh, I see. we Pati pala yun, ang we should galing. learn from the lesson. Again, yun nga po, yung mga na-account natin na deaths, it's because very late at hindi siguro sila hindi nakapag-inom ng yes, gamot. yes. Let's take the inspiration na instead of looking at that situation, let's look at the situation na maraming namumuhay, living their life, To the fullest, reaching diba? their dreams Oh, yes. na may HIV ka, Yes. but you're alive and well. Yes, yes, Kaya yes. kaya po again that is to inspire Yes, na yes, kasi yes. hindi din lahat nag-enroll na Oo. na-diagnose Yes, lang din. yes, Pero, yes. kaya nga po mga kaibigan, maging instrument tayo ng imbis yung tao ma-inspire or mapainom natin ng gamot. I-encourage natin. One barrier that still persists ngayon is yung Yes. stigma and discrimination. Yeah, Parang, yes, yes. yan kasi, ano Oo. ba? Paano kung yung ibang sakit, ganito pala yung mode of transmission? Yes. Lahat na lang may masasabi tayo. Oo. Yes, yes, So, again, yes. I think kasi sir, it starts with our minds Mindset kasi po we should yan change. Sa daming nangyayari Behavior ngayon. Yes, diba? Let's improve our health-seeking behavior. Yes, yes, yes. And I think one of that is very crucial is dapat maging mas open-minded na tayo. Kasi other It's countries, here. 'di ba? Let's say other countries very open-minded sila sa ganito and I think I'm so happy Sir Chad na nandito ka. Ito na passionate na yung ano ko kasi
I'm so happy kasi buti na lang Sir Sam, in-invite mo talaga si Sir Chan. Yeah. No, I'm so happy kasi you are here telling your story, influencing, advocating, touching lives, while also promoting yung ating free HIV screening. It starts with prevention talaga, sir, di ba? Diba? We have to value prevention talaga. Prevention is better than cure, sabi nga nila, yes. diba? As much as cliche as it sounds, talagang prevention is better than cure. And that's why we have already the condom. Yeah. We have already the pre-exposure prophylaxis. Yeah. And Yeah. one thing I should mention also, one way of prevention is uminom ka ng gamot. Kasi Tama. Yes, sir. uminom ka ng gamot, bababa na yung virus mo, hindi ka na makakahawa. Oo. Yes, tama po yun, sir. So we call that treatment as prevention. Treatment as prevention, yes. We have to go through the steps. Yes. Yeah, that's Kung the... talagang Pero prevent kaya. na prevent, Ako Kayang-kaya. naniniwala ako Yes. na darating ang taon na magiging normal na lang lahat. Yes. Diba? Ako naniniwala ko din. Kasi, nakikita ko ng present generation natin, ito sila eh. Kaya tingnan mo, ang daming na-diagnose, tumataas yung cases natin among young key population. It's Opo. because yung community natin aware na. Yes. Na kailangan pa-test. Yes. Kaya nga tumataas din, nadadiagnose, pero maganda doon, dapat na i-link to care. Yes, community Dapat may engagement, Oo. 'di ba? Ang ganda. All right, so next naman po nating myth or fact. HIV daw can be transferred by kissing. Halik. Myth. It's of course a myth, 'di ba? Oo. How do you explain this po, 'di ba? Hindi siya, Yung- hindi siya nakakapag-transfer ng kissing, no? yeah. Kasi una-una, balikan natin yung for validity. Yes. Hindi nabanggit yung labi Hindi mo. nabanggit. Yeah. So, although may mga consideration tayo ng possibility ng transmission, pero hindi pa rin ganun ka masabi natin high risk. No? Yes. Kasi yung consideration na dapat may sugat. Yes. may very Kunyari, may sugat, may open wounds sa bibig, gano'n. Pero hindi pa rin ganun ka, so myth pa rin siya. Hindi Yeah. There are other modes na talagang mas hindi talaga siya Unprotected, penetrative Very, cells. yes. very little or trace lang yung nakikita Yes, na virus sa yes. saliva. But that is not capable or it is impossible Yes. for the virus. Yes. Siguro initial lang siya, sir, kasi kissing can lead to other things, di ba? Pero if you're talking about di ba? We're talking about HIV, Diba? Pero if you're talking about other sexually transmitted Yes, infection, yes. then it is a high risk. Oh, I see. Through kissing lang. No? Talaga? If you're on HIV alone, hindi po siya. Hindi po. Ayan, okay. Kasi kapag nag-kiss ka, may physical contact. Oo. Yes. So, pwedeng may pasag. All right. So our next is mosquitoes spread HIV. Ay, wow. Myths. Of course, it's Hindi a po myth. yan. Dengue, It's a myth. oo. Dengue Pero yun. HIV, hindi. Yes. So, Bakit po ba? No, so again, okay. although baka sabihin ng pilosopo, may dugo dun, sir, ha? Di ba? So Yeah. again, ang lamok, sumisipsip po yan ng dugo. Yes. So, actually, kapag pala ikaw ay kinakagat ng lamok, hindi naman siya nag-i-inject sa'yo. Oo. Sip-sip lang siya. ng Ayo, sip-sip. baka isipin nila porkit nag-inject. Ganyan po ang lamok, mga No, kaibigan. oo. Pangalawa, hindi po mabubuhay yung virus Yes. dun sa loob ng lamok na mismo. Oh, hindi Kasi siya po, carrier. Although Hindi hindi tao ako, ang Hindi. ispan mo na mukha. Hindi. Yes. So, hindi ako makapag-technical po dito, pero ganito po yan. Very sensitive po kasi yung HIV virus. Yes. So, ma-expose lang yan sa hangin, magkaroon ng biglaang Ibang temperatura. pag-iba sa temperatura, pag-iba ng pH Yes. ng kanyang environment, namamatay agad siya. And depende din kung gaano karaming virus yung andon. Yung lamok, tingnan mo naman ang lamok, ang liit-liit. No, it's very So, small. wala talaga po. Walang Yeah. na-document pa Yes, at yes. hindi po talaga magkakaroon ng chance ang lamok ang makatransfer ng Yes. HIV. Ang lamok po hindi nakaka-HIV. Yes. It's a myth. Alright. Pero mag-ingat Yes. tayo sa dengue. Yes, Hindi na Doon tayo. tayo mag-focus. Hindi ka man hindi ka mahawa ng HIV, pero baka Baka magka-dengue ka. dengue ka din naman. Alright, it's a myth. Okay, next po
HIV symptoms are obvious. Obvious daw, may symptoms. Of course, it's a myth, di ba? So, again, sa nasabi natin Yes, kanina, walang obvious symptoms. Mhm, Ang yeah. pwedeng lumabas, depende kung anong sakit, kung anong opportunistic infection yung andyan Yes, sa'yo, yes. yung symptoms niya yung lalabas. Yes, yes. So, kung may lung disease, so, ayun, ubo, lagnat. Yes. Kung may cancer naman, bigla ang pagbaba ng timbang, Yeah. at kung ano-ano pa, no? Or Yes. kung minsan may mga skin infections, or yeah. yung dito lumalaki. Oo. So again, Beke ba yun? yung kasi Iba parang yun. generic yun na palatandaan na yung katawan mo nakikipaglaban siya. May Yeah, ongoing nag-a-adjust. infection. Kaya yun, nagkaka-fever ka. Yeah. Kasi ang fever yan eh. Kwan yan, Reaction ng katawan. Ibig sabihin ka nakikipaglaban alright. ka. No? Or kung nasabi mo naman biglang nagbaba ka ng timbang na hindi ka yeah. naman nag-exercise Yes. or what not. Maaring sign na yan Yeah. na nagre-replicate talaga yung virus. Kasi ang virus, kapag dumandami, kailangan niya ng energy. Yes. So, kukuha Yes, yan yes, ng energy yes, sa katawan mo. yes. So, yung katawan mo, hindi ka naman nagdijeta, Oo. bigla kang pumapayat kasi Oo. binabawasan niya ng mga reserved laman natin. or Oo. tissue yung Yes. Alright, so it's a myth. Alright, we're down to our last po, na myth or fact. Ito, na to, common sense na to. I have HIV, my life is over. Of course, no. Myth. Oo. Yes, it's a It's very not, big it's myth. not. Yes, yes. So, So, totoo yan. which brings us to our, ano po ang ating mga pabaon na message sa ating audience. Ayan. Yes. Sa akin lang naman po, there's no other way for you to know your HIV status. Yes, yes. Get tested. And Yes. it's free, it's confidential. Yes, no? yes. So, magpa-test po tayo. Yes po, sir. And as soon as possible, whenever we need that result, adapt a healthy lifestyle, Yes. then Yes. seek for treatment. Tama po kayo. And don't worry kasi we have our healthcare workers who are ready to approach us, ready to take care of us. Do not hesitate, 'di ba? Magandang beautiful message po yun, Sir Chad. Maraming salamat po, Sir Sam. So again, mga kababayan, no, ang HIV ay hindi dapat katakutan. No? Yes. It's been decades na. And we need to accept the fact na andito to. Yes, No? yes. So again, dapat po tayo magpa-check. Yes. Magpatingin at magpagamot. Yun nga, magpa-screen if ever man negative. Yes, yes, Again, yes. do your part in prevention, no? Protect yourself. Ngayon, kung if ever man found out, inom po tayo ng gamot. Tama po. And Yes. you will achieve undetectable. Yes. Yes, Yun. yes. And huwag maghintay ng sintomas. yes, yes, yes. Let's break that na 10 years pa ngayon yan lalabas. Wala po. Yes. Depende po yan sa katawan. Yes. At level ng meron sa ating katawan. Tama So, po. again, we are here to save lives. Yes. We're here to protect lives. Tama. And yes. sa ating mga nanonood po, no, Mm-mm. the Department of Health, in partnership with all of our partners, both public and private, ang dami na po naming training. No? Actually, nag-train pa kami ng mga Yes. more community-based organizations. Yes, yes, yes. Just, to fill the gap na kung hindi available 8 to 5, may mapupuntahan pa kayo. Yeah. Kung minsan nga, weekends, Weekends. holidays, Wow. they do the service. Very dedicated, yes. Now, we need to do all of our parts. Yes, yes, no? yes. Kami dito po, we are here to guide, Yes to po, supply, to motivate, to train healthcare workers. But again, to all, you need to subject yourself to testing. So, Yes, yes, kung yes. naisip mo na ikaw ay nagkaroon ng exposure, nagkaroon ng high-risk activity, or maaaring sa tingin mo Yes. with the modes of transmission, baka nahawakan ka. Yes. Magpa-test na po. No? Tama po. And also, if hindi man nag-reactive, at kasi may window period pa yan. No? May I period see, I na see. pwedeng Oo, hindi yung- makita pa. Oo. Magpa-retest po ulit. Ayun, No? important po yun. Yes, Magpa-retest yes, po yes. ulit. So Alright. again, we can end deaths
related to HIV, Yes, yes. we can really end that. Mm. And it will start from all of us accepting the fact na HIV is real. Yes, yes. Oo Not- nga. Not Yes. every PLHIV will go to AIDS. Tama po. And the fact na maraming tao ang namumuhay ngayon Mm. na merong HIV, again, living their lives, reaching their dreams. Yes. So again, if we want to really solve our current situation with HIV, sabi ko nga, di ba, let's have a heart. Yes. Puso. Yes. Puso. Puso talaga. The Yes. way that you want to be cared, Yes, yes. and your acceptance as well with other people. Yes. Alam mo, kung ikaw ay, di ba, may bad news ka nang nalaman or in a not so good situation, just one good show, pag kikita mo ng care and compassion, no judgment, no everything, Yes. no side Yes, comments, will help a person. Yes. No? So again, kaya natin to na ma-curve down ang Yes. HIV epidemic. But we need to start somewhere. And we need to start ourselves. And Protektahan we ang need to start sarili. together. Yes. Yes, yes. Thank you so much, Sir Sam, ano. Napakaganda and napaka straightforward na message, ano. And just like Sir Chad said, ano, it's very important to get tested, and libre po ito. This is free, 'di ba? So HIV screening is free. We have all our partners, not just Gentleman Bicol. We have also the Sustained Health Initiatives of the Philippines. Sayang wala si Sir Renz. But another opportunity, another episode, 'di ba? Sir Chad, thank you so much. But Thank you so much. oh my gosh, this is a very good opportunity na kasama ko kayong dalawa. And before we officially end our chikahan, 'di ba, episode, just also, siguro yung natutunan ko from you guys, gusto ko lang din i-share kasi natuwa po talaga ako kay Sir Chad. Kasi, Sir Chad, such a beautiful story, I must say. Kasi, seeing you now, talaga up close, talagang, ko, wow, Sir Chad, very lively, di ba? Ang laging nakasmile. And I'm sure a lot of the audience here is so pleased to meet you. Kasi talagang you are one of the testimony, di ba? The testament na talagang people living with HIV. HIV is not a curse. HIV talaga is something na we shouldn't be burdened by, at we should be proud of na we can live a good life. Hala, naiyak na. Hindi kasi talagang passion ko din talaga siya na maano. Kasi naiinis ako sa mga ibang tao na talagang hindi nila inaan yung HIV, hindi nila pinaprioritize. Hindi may mga kakilala din kasi ako, Sir Sam. Kaya yun, na-emotional lang din ako. Ayun, so, hala, ako pa yung umiyak. Tama. So, ayun. Maganda po ka talaga kasi itong HIV kasi, di ba, it's something na a lot of us don't know and a lot of us don't prioritize kasi sinasabi lang nila na HIV lang yan, but it's so much more than that. Di ba? And gusto ko lang po, last na, gusto ko lang po i-point out na super halaga ng sexual and reproductive health. Di ba? Yes. Kasi this country is not open to it. Open to talking about it, 'di ba? 'Di ba, sir? And so I think we need to increase our advocacy and our health education towards SRH talks, 'di ba? Dapat ma-instill at a younger age na ito yung mga 'di ba? Yes. I think that's important. You need to be aware. You need to know in order for you to be aware of your status. To be na ay kailangan ko magpa-test kasi ito yung mangyari sa akin. How you would That's prevent very this. good yung ating SRH program. And ayun, thank you Yes, so thank you much. din. Sir Chad and Sir Yeah. Sam. And let again So, Sir Chad's story inspire all of us. Yes. Let Sir Chad's story inspire all of At us. mas maano pa tayo kasi me myself also will be part of the university online library, human library. Yes. So, I'll be sharing my story with all the students. So, this is an online, parang human library that's siya. nice. They could click, pwede nila akong makausap. Yeah. Then to know more about HIV, know about us person living with HIV. Yes. Soon, ma-release ata ng Ang ganda University nun, ng Bicol sir. University. Ang ganda nun kasi students. Ay, Ang ganda. good, sir.
take an opportunity na din. Oh, okay. Kaya nga po, ako din nananawagan sa ating mga friends. Ipakita na po natin. It's time to show Yes. that we are alive, that Yes. we are living. Yes. So that we could end this stigma and Yes. discrimination. Yes. Kasi nga, yun nga, pag HIV yung usapin, may parang may palaging Yeah. may footnote or whatnot. Yeah. So again, let that inspire us. Yes. And as we all know, 'di ba, talagang dapat nagsisimula sa bahay. I think sa family din naman. As surrounders, hindi lang sa family, sa our support group, 'di ba? Maganda yung may maganda tayong positive support group. Maganda Yes. po talagang community. Family. 'Di ba? Yes. 'Di ba, sir? We're all a family here. And as much as we want to drag this conversation, Akala ko may I'm part so- 3. Advertisement Wow. pa. And dapat nandito na si Sir Renz. So for 3, maybe next episode, makakasama na natin si Sir Renz. But for now, maraming salamat po, Sir Chad and Sir Sam, for not only sharing your expertise, but for sharing a part of your stories. Maraming salamat po. And I hope na everyone can know that undetectable is equal to untransmissible. Let us spread positivity and stop the stigma of HIV. Maraming salamat po. And that ends our episode on HIV and AIDS awareness dito sa ating Chikahang Pangkalusugan. Part 3. Mga kababayan, ang HIV pakipag-ugnayan sa healthcare worker para sa tamang impormasyon, magpatingin at kunin ang libreng screening para mabantayan ang kalusugan at masunod ang tamang gamutan. Ang DOH ay nagbibigay ng libreng ARV o antiretroviral medicine sa buong Pilipinas. Wala nang dapat mamatay dahil sa HIV. Kaya nating kamtan ito. Isa po itong paalala mula sa DOH dahil bawat buhay mahalaga. Mga kababayan, ang HIV ay atin ding pag-aralan. Pakipag-ugnayan sa healthcare worker para sa tamang impormasyon, magpatingin at kunin ang libreng screening para mabantayan ang kalusugan at masunod ang tamang gamutan. Ang DOH ay nagbibigay ng libreng ARV o antiretroviral medicine sa buong Pilipinas. Wala nang dapat mamatay dahil sa HIV. Kaya nating kamtan ito. Isa po itong paalala mula sa DOH dahil bawat buhay mahalaga. Mga kababayan, ang HIV ay atin ding pag-aralan. Pakipag-ugnayan sa healthcare worker para sa tamang impormasyon, magpatingin at kunin ang libreng screening para mabantayan ang kalusugan at masunod ang tamang gamutan. Ang DOH ay nagbibigay ng libreng ARV o antiretroviral medicine sa buong Pilipinas. Wala nang dapat mamatay dahil sa HIV. Kaya nating kamtan ito. Isa po itong paalala mula sa DOH dahil bawat buhay mahalaga.